Bawat araw, tayo'y humaharap sa mga nangyayari sa lipunan. Mga pangyayari na nakakaapekto sa ating lahat. Mga pangyayari na kailangan tayong makialam. Kaya nabuo ang programang ito, Issue 101. Tumatalakay sa mga issue ng ating lipunan. Mga issue na dapat nating pakialaman. Mga issue na may malaking kaugnayan sa ating kapaligiran. At mga issue na may kaugnayan sa ating gobyerno. Issue 101. Narito ang inyong tagapagsalita. Issue 101. Your with Senior Simo. Senior Simo. Senior Simo. Issue 101. Luzon, Visayas at Mindanao. Buong bansa, buong Pilipinas, buong mundo na may Pilipino. Welcome sa isa namang live stream ng araw ngayon ng Miyerkules sa 6 ng Mayo taong 2026 May 6, 2026 Wednesday. Kumusta po kayong lahat dyan? Maasa ko na nasa mabuti po kayong kalagayan at malusog ang inyong pangangatawan. Welcome sa isa namang live stream na kung saan sa live stream na ito po ang ating pag-uusapan. Tinangkang wag pagsalitain si Congressman Leandro Leviste sa privilege hour sa Crocodile Farm, aka Bahay ng mga Magnanakaw, aka House of Representatives. Pero nung natapos ang kanyang talumpati, mga kaisyo, ilang mga buwaya ang pumalag at nagsiiyakan. Pero bago po natin umpisahan ang ating talaga ngayon, huwag po kalimutan na mag-like sa video na to. I-click nyo po ang subscribe button at ang notification bell, sana all, para kayo ay mapapalahanan kung sakasakaling tayo may live stream katulad nito. At huwag po din nyo kalimutan na i-follow nyo po at like ang ating mga Facebook, ang ating Facebook fan page at ang ating X account na Senior Simon 101. Suportahan nyo po sana ang ating pananatili sa social media, mga ka-isyo. At of course, sinanyahan ko po kayong sumali sa ating mga ka-issue sa Issue 101 group page po na itinatag po natin sa para na tuloy-tuloy ang ating talakayan o tuloy-tuloy ang ating ugnayan. Itinatag po natin ito, mga ka-issue, para sa kanyang usapin para tayo po ay walang putol, walang tigil na magtalakayan. Pwede po kayo mag-post dito sa group page na ito, mga ka-issue. And without any further ado, umpisa na natin ang ating talakayan dito sa ating live stream na sama pong yung likod na si Senior Simon. Okay, mga ka-isyo. Okay. So, bago natin pag-usapan ang ating talakayan, mga ka-isyo, kami dito sa Cebu ay nabigla. Kasi for your information ay idinaos itong ASEAN, mga ka-isyo, itong ASEAN Summit dito sa Cebu. At itong ewan natin, surprise tayo sa pamalaang ito, mga ka-isyo. Nabigla ang mga Cebuano dahil sa paglabas ng Proclamation number 1239 ito na isinilalim ang Mandawi City, ang Cebu City, ang Lapu-Lapu City at ang Cordoba o municipality ng Cordoba, mga kaisyo, dito sa lalawigan ng Cebu para sa dinadaos. Ano ba tamang salita dyan? Na 40th ASEAN Summit, mga kaisyo. Kasi itong deklarasyon na ito ay nilagdaan kahapon lang, mga kaisyo. Ay, hindi pala. Kahapon lang. May 6 ngayon eh. Kahapon lang ito nilagdaan, inilabas
ng Malacanang. So, ibig sabihin, wala talagang plano itong Malacanang na to, mga kaisyo, sa kung ano man ang mga activities na kanyang dinadaos. Katulad nitong ASEAN Summit na to, mga kaisyo. So, kanina lang umaga, lumabas itong proklamasyon na to na special non-working days sa mga lugar na binanggit natin kanina. At ulitin natin, mga kaisyo, mula kanina hanggang May 8 ang special non-working sa Cebu City, Mandawi City, Lapu-Lapu City at ang bayan ng Cordoba. So nabigla ang karamihan sa amin dito, mga kaisyo. Na para ba itong pamalaang ito, walang konkretong plano kung ano ang mga hakbang na gagawin, katulad nitong inidaos na 48th ASEAN Summit, na ito po ay nangyari na noon. And I was expecting kahapon na maglabas ng mas maaga itong Malacanang ng deklarasyon na walang pasok or itong special non-working days dahil sa 48th ASEAN Summit na to, mga kaisyo. Nevertheless, para po sa ngayon lang, nalaman ito sa mga lugar na to, mga kaisyo. Okay, so hanggang May 8, fiesta pala sa Mandawi City sa araw na to, mga kaisyo. Fiesta sa Mandawi City sa May 8, mga kaisyo. Wow talaga. So, dito tayo sa ating pag-uusapan. Kasi nangyari ito kahapon na sesyon sa Kamara na kung saan si Congressman Leandro Leviste ay malapit na hindi pagsalitain doon sa plenaryo, mga kaisyo. Panoorin natin ang kanyang at pakinggan ang kanyang talumpati dahil mayroong ilang mga kongresista ang pumalag, lalo na si Laila de Lima, mga kaisyo, dahil daw para daw ipinahid o ibinintang sa kabuuang Kamara itong allegation ni Congressman Leviste. Kung ano ang allegation, mga kaisyo, panoorin muna natin ang talumpati niya. That motion is approved. The speech of the Honorable Legacion is referred to the Committee on Rules. Majority Leader. Mr. Speaker, there being no other member who wishes to avail the privilege hour. Ito. Sabi ni Majority Leader, wala na daw magsalita sa kanilang privilege hour, mga kaisyo. Dahil ayaw nilang pagsalitain itong si Congressman Leviste. Anong nagsalita si Congressman Leviste? Tiningnan nitong si Majority Leader na to kung sino yung gusto pang magsalita. Tuloy natin. Majority Leader. Mr. Speaker, there being no other member who wishes to avail of the privilege hour. Pero nagsalita na, Mr. Speaker. Pero tuloy pa rin itong si Majority Leader, mga kaisyo. I move to close the privilege hour. Is there an objection? I move to close pa. There hears none. The privilege hour is now closed. Mr. Speaker, I rise on a point of personal and collective privilege. What is Ayaw talaga nila nabigyan ng pagkakataon ng panahon si Congressman Leviste na magsalita. Sige. Tuloy natin. the pleasure of the Honorable Leviste? Mr. Speaker, I rise on a point of personal and collective privilege in response to a comment by Executive Secretary Ralph Recto. Please proceed. Thank you, Mr. Speaker. I rise on a point of personal and collective privilege matapos ako tawagin ni Executive Ralph Recto na baliw. Nako, Ralph Recto. Kung baliw man ako, at least hindi ako magnanakaw. Agoy, agoy, agoy!
Magnanakaw! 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 Tila affected si Recto sa mga post ko tungkol sa kanya at si Congressman Edwin Garjola. At mabuti kung magpaliwanag na lang siya tungkol dito. May kinakalat din siya sa social media na ako daw ay may utang sa DOE na 24 billion pesos. Ito po ay walang basihan at inimbento lamang upang tangkang pahinain ang mga binabunyag ko tungkol sa korupsyon sa ating gobyerno. At mas marami pa ang aking sasabihin sa ibang pagkakataon. Nagsimula lang itong mga atake sa akin nang sinimulan kong imbestigahan ang DPWH sa Batangas at ang mga kumpanyang konektado kay Congressman Edwin Garjola at naging Executive Secretary si Ralph Recto. Marami rin ang nagsabi na ang pagbunyag ko nito ay hindi aking kapaki-pakinabang. Ngunit hindi ito para sa sarili ko, ito ay bahagi ng aking tungkulin bilang mambabatas at kinatawan ng unang distrito ng Batangas. At hindi ako matitinag. Kaya po ako ay nananawagan na imbestigahan ang koneksyon ni Garjola kay Recto, lalo na ngayong Executive Secretary na siya, at suriin ni Pangulong Marcos kung natutulungan ni Recto si Garjola mula sa loob ng Malacanang. Dahil limitado ang oras ngayon, ilahad ko ang iba ko pang nalalaman tungkol sa mga koneksyon ni Garjola at Recto sa iba pang mga araw. Sisimulan ko lang ngayon sa isang punto. Ayon sa aking tansya at pananiliksik, mahigit 1 billion pesos ang ginastos ni Congressman Edwin Garjola para kay Vilma Santos Recto at Lucky Manzano sa iba pa nilang mga kandidato at sa sarili niya bilang first nominee ng CWS party list sa 2025 elections. Sa aking distrito, ang tansya ko ay 150 million. At ayon sa ibang mga politiko, gumastos sila ng 200 o 300 million sa kanilang distrito. Kaya sa 6 na distrito ng Batangas, sinasabi ng iba na aabot ang 2 bilyon ang ginastos ni Recto at Garjola. Lalo't mas malaki pa ang ginastos sa Lipa. Pero hindi ko po bubuksan ang mga kinatawan ng Lipa sa aking pahayag na ito. Pero sabihin na lang natin na 1 billion pesos ang ginastos ni Recto at Garjola sa 2025 elections. Noong April 16, 2025 naman, inimbita ako. Grabing gastusan mga kaesyo. No? Grabing gastos para sa kampanya, para sa eleksyon. Kaya pala mali-malita ang pagbawi Ni Congressman Garjola na mag-dinner sa kanyang bahay sa Punta Fuego na Subo sa aking distrito kasama si Secretary Recto na makikita sa mga picture na ibinahagi ko sa Facebook para hingin aking tulong para kay Vilma at Lucky. Pagkatapos Ngayon, ang pinost ni Congressman Leviste nung isang araw na dinner sila mga kaesyo. Ito pala ang dahilan. umikot ako kasama si Cong Garjola at mga tauhan ng mga Recto sa iba't ibang bayan ng aking distrito upang i-endorse ko ang V-Lucky sa mga leaders ko. Pagkatapos ng mga meeting, nakatanggap ako ng reports na may ibinigay umano na cash para ikampanya si Vilma at Lucky na galing raw kay Congressman Garjola. Tila si Congressman Garjola ang gumagastos para sa kampanya. So take note mga kaesyo, ang topic niya, ang pinag-usapan niya, ang pinagtutungkulan niya dito, specifically si Congressman Garjola, yung isang kontraktor mga kaesyo diyan sa Kamara, yung mga kongresistang nangungontrata sa mga proyekto sa DPWH, at si Acting Executive Secretary Ralph Recto. Ni V-Lucky. Batay sa aking mga nakita sa aking distrito. At hindi lang mga kaesyo, kundi kasama pa ang pamilya ni Ralph Recto na si Ate V at saka si Lucky. Reales, kung saan ang nakalagay ay Vilma Santos Recto, Lucky Manzano at CWS party list. Ang ibang mga politiko sa Batangas ay pwede ding tumistigo na si Garjola ang gumagastos para sa mga Recto. Kahit pagkatapos ng eleksyon, ibinahagi ko din sa Facebook ang picture ng meeting ni Vilma at Secretary Ralph sa mga mayors ng Batangas sa Tagaytay Highlands noong August 15 na ayon sa mga dumalo ay hosted by Congressman Garjola. Kung mali ang aking impormasyon, narito naman ang ibang mga kinatawan ng Batangas at pwede nilang sagutin ngayong araw na ito ang aking mga pahayag. O pwedeng magpatawag ang Kongreso ng pagdinig. At kung totoo na 1 billion pesos o mahigit pa ang ginastos ni Congressman Garjola para sa mga Recto sa nakaraang kampanya, ang susunod na tanong ay, bakit si Garjola gumastos ng mahigit 1 billion piso para sa mga Recto? Ito ba ay pagkakaibigan lang o may ginagawa pa si Ralph Recto as Cabinet Secretary of the Republic of the Philippines para makapaggastos ng ganito si Garjola? Sa aming Grabe yan mga kaesyo. Grabe yung expose yan. Recto! Taxman! Vatman! Nako sa'yo. dinner noong April 16, inalok ako ni Congressman Garjola na magpartner sa kanya at kay Secretary Recto sa pagnenegosyo sa DPWH sa aking distrito. Sa sistema raw na ginagawa nila noon pa sa Lipa at sa ibang mga bayan. Tukuyin ang mga lugar para sa mga road opening ng DPWH. Sabi Ganyan kasi basta't kongresistang kontraktor mga kaesyo. Para magkapera, mayroon pagkakapirahan, tapos
Dole out, dole out. Ihan ko daw sila pag meron akong mga nakita para makasama sila sa bilihan ng lupa. Kayang tumulong daw sa pagpondo ng mga proyekto ng DPWH si Secretary Recto dahil siya ay nasa kabinete. At si Cong din ay malakas daw sa DPWH at maaaring siya na ang bahala sa kontraktor. Sa ibang pagkakataon, ipinagmamalaki din sa akin mismo ni Secretary Recto na bago niya pinopondohan sa DPWH ang mga bypass roads sa Lipa. Panahon pa to na hindi pa tawag nito. Hindi pa vocal si Congressman Leviste mga kaisyo laban sa administrasyon. Kondisyon pa niya sa mga may-ari ng lupang dadaanan na magbigay sa kanya ng parte ng lupa sa mababang presyo. At iba't ibang mga tao ay nagkwento din sa akin na gawain ni Recto ito. Kung lehitimo man ito, mabuti at maging transparent si Secretary Recto sa kanyang yaman. At kung ang ginagastos ni Cong para sa kampanya nila ay may kaugnayan sa pagiging contractor ni Garjola sa Batangas. At sa halip na tumigil ang mga ito matapos pumutok ang flood control investigations, mayroon bagong regional director, ang DPWH-4A na si Carolina Pastrana na dating Batangas 3rd District Engineer, ang distrito ni Congressman Garjola sa mataas na Kahoy, Batangas, na sinabi ay pinili ni Recto dahil siya ngayon ay Executive Secretary na may hawak ng appointments sa Malacanang. Grabe, no? Aakto ba nito ang Kongreso, ang Kamara mga kaisyo? I doubt. No, dahil mga tuta naman ng administrasyon yang mga karamihan ng mga kongresista and it will be proven mga kaisyo on Monday kasi sabi nila na pagbubutuhan na yung articles of impeachment mga kaisyo. Makikita natin kung sino-sino ang mga tuta na mga magnanakaw ng administrasyon na to mga kaisyo. Kanyang. Siguro naman hindi ito alam ni Pangulong Marcos, kaya inilalahad ko din ito ngayon sa Kongreso para makita ng lahat ang koneksyon ni Recto at ni Garjola at ang epekto nito para sa buong bansa. Tatalakayin ko pa sa ibang pagkakataon ang mga anomalya sa DPWH sa Batangas. Ang tanong niyan, Congressman Leviste, kung pasalitain ka pa dyan sa Kongreso. Nalulungkot ako para kay Secretary Recto at Governor Vilma Santos dahil matagal na silang nasa politika na may mga pangalang inaalagaan. At ngayon pa lalabas ang mga isyong ito. Pero mas nalulungkot ako para sa Batangas at sa ating bayan dahil sa mga ginagawa ng mga pinakamataas na opisyal gamit ang pera ng bayan. Lalo kung hindi man lang tutugunan ang mga aligasyong ito at kung hindi inaaprubahan ang pagbaba ng VAT at mga buwis sa langis o ibinibigay ang ayuda para sa lahat na nabanggit ko na sa mga nakaraang pagkakataon. Pero nagsimula kasi ito mga kaisyo, kung natatandaan nyo po, kasi ang pinaglalaban ni Congressman Leviste ay ibababa ang value-added tax. Ito kasing matakaw na executive secretary or acting executive secretary na si taxman, vatman mga kaisyo, si Vegetax, ayaw niyang galawin ang value-added tax. Kung hindi totoo ang mga sinasabi ko ngayon, hindi dapat tahimik si Secretary Recto at Governor Vilma tungkol sa umano'y korupsyon sa DPWH sa Batangas at ang mga aligasyon kay Cong na tinawagan ng ICI na binuo ng gobyernong ito bilang isa sa mga pinakamalaking kontraktor ng DPWH sa Kongreso. Mabuti kung ipaliwanag nila kung totoo bang malaki ang ginastos ni Garjola para sa kanilang kampanya at ano ang kapalit at kung si Garjola ay kaibigan lang ba o funder din. At kung hindi sasagutin ni Secretary Recto ang mga aligasyong ito, hinahamon ko si Yusek Claire Castro sa susunod niyang press briefing na sagutin kung tama ba na may ganitong aligasyon kay Executive Secretary Recto, bakit hindi pa sinasalang si Secretary Recto sa Commission on Appointments at kung ayaw din ba nilang buksan ang mga detalye ng 2 kasong plunder ni ES Recto sa Ombudsman. Mabuti ding magpaliwanag si Yusek Castro kung bakit ba talaga natanggal sa pwesto si Executive Secretary Lucas Bersamin nang walang paliwanag at ipinalit isang respetadong dating Chief Justice ng Supreme Court sa isang taong ngayong may 2 kasong plunder sa Ombudsman. Nako, Auntie Claire! Tingnan nga natin mga kaisyo kasi ito yung balita. Kanina lang to. Palace distances from Recto Leviste Rift. No, May 6, 2026 galing sa ABS-CBN. The Palace on Wednesday duministansya ang palasyo dito sa Girian nina Executive Secretary Ralph Recto at ni Batangas 1st District Representative Leandro Leviste. Sabi ni Auntie Claire mga kaisyo, Auntie Claire, pasok!
Sabi ni Ate Claire, mga kaisyo ha, kung mayroon man silang personal na alitan sa kanilang dalawa na lamang po iyon. Ha? Kung mayroon po silang personal na alitan sa kanilang dalawa na lang po iyon. Oh, parang batibot ba? Diba? Parang batibot si Ate Claire magsalita. The palace official said the president and recto had met but they did not talk about the issue. Ah, bakit naman? Dagdag ni Castro. Dagdag ni Ate Claire, mga kaisyo. Ang Pangulo po ay nagkaroon po ng pagpupulong kasama si Executive Secretary Ralph Recto kahapon at hindi po ito napag-usapan. Recto, ito. Sabi pa ni Auntie Claire, at sa ating pagkakaalam ay sumagot na po si Executive Secretary Ralph Recto. At basahin na lang po ninyo kung ano ang mensahe ni ES Ralph Recto. Yan mga kaisya, ayaw sagutin ng Malacanang. Pero yan ang hamon ni Congressman Leviste kay Auntie Claire na bakit ang ipinalit sa isang dating mahistrado na naging executive secretary na si Lucas Bersamin, mga kaisyo, ay isang tao daw na mayroong kaso sa ombudsman. Panghuli, dong dating Chief Justice ng Supreme Court sa isang taong ngayong may 2 kasong plunder sa ombudsman. Panghuli, correction, dating Chief Justice pala. Si dating Executive Secretary din na si Lucas Bersamin. hindi lingid sa atin na binomba ang kotse ni dating Batangas Governor Arman Sanchez. Mapanganib ang politika sa Batangas kapag malaking tao ang inyong binabangga. Kaya kung ito man ang aking huling pagkakataon, nais kong dagdagan, hindi lang DPWH ang posibleng pagkukunan ng pondo ni Recto at Garjola. Dahil ayon sa mga politiko sa iba't ibang mga bayan ng Batangas, ang nasa likod ng STL operator ng Batangas, Refresh Gaming, ay si Recto at Garjola, na ang isang Patay ka dyan. humaharap para sa kanila ay si San Juan Vice Mayor Anthony Marasigan, kahit na iba ang mga tao sa GIS ng kumpanya. Habang nasa kabinete ng Republika ng Pilipinas si Secretary Recto, mayroon bukis o second table ang Refresh sa kanyang sariling lalawigan. Kaya nananawagan din ako sa Kongreso na imbestigahan ang operations ng Refresh Gaming Corporation sa Batangas. Ang mga politiko sa Batangas ay maaaring tumestigo na dahil si Governor Vilma Santos ay nasa Kapitolyo, si Executive Secretary Ralph Recto sa Malacanang, at suportado sila ni Congressman Garjola, kompleto ang makinarya para gawing negosyo ang Batangas. Kaya baka hindi lang 1 bilyon ang nagastos na ni Garjola para sa mga Recto. Maraming salamat po. Majority Leader. Mr. Speaker. Dito na. Questions, thank you. Mr. Speaker. Majority Leader. Mr. Speaker, we'd like to Recognize niya recognize si Marcolita. the representative of Lipa, Congressman Ryan Recto. The Honorable Ryan Recto is now recognized. Please proceed. Ayan, Good dito pala. afternoon, everyone. No questions to be asked on my end. Mr. Speaker, I would just like to make a manifestation to set the record straight regarding the issues raised by my fellow representative from Batangas on the alleged issues that were narrated. Sige. First, while this representation recognizes the importance of legislative oversight, I believe that it is equally important that information shared in this plenary is accurately based on facts, not Sos, ang OA mo dong. assumptions, not insinuations, and certainly not on incomplete information. Hindi po dapat ginagamit ang plenaryong ito upang lahat ng mga haka-haka o paratang na walang sapat na basehan. Kung ikaw ang pagsalitain, kung ikaw ang magsabi, walang basihan. Bakit? Nagkaroon na ba ng investigasyon? Nagkaroon na ba ng inquiry para malaman kung totoo o hindi itong mga aligasyon, itong mga akusasyon ni Congressman Leviste? Ha? Dong? The alleged ties between Congressman Edwin Gadiola and Executive Secretary Ralph Recto, their association is purely professional, as Congressman Gadiola is also a member of the House of Representatives and a fellow Batangueño. There are no personal interests involved, but only a shared commitment to fulfill their duties to their constituents. Walang katotohanan ang mga alegasyon ni Congressman Leviste na mayroon silang may mga maanomalyang transaksyon. Fake news po yan, Mr. Speaker. This representation is not privy
to the motives of my colleague from the 1st District of Batangas. Allegation, tapos denial. Ano naman ang patunay mo? Ano naman ang patunay mo na gumagawa lang ng kwento itong si Congressman Leviste? Aber? But let it be known, hindi po tayo basta-basta nagpapadala sa mga inimbentong issue dahil alam po natin kung ano ang katotohanan dito. In fact, I will not stand idly by and let these so-called facts be presented as truth. Let it be a reminder that Executive Secretary Ralph Recto has served as congressman and senator for decades, representing not only Batangas, but also the broader interests of... Kaya nga, naging sanay na yang si Ralph Recto. Kahit ayaw niya na ibaba yung value added tax kasi alam niya kung saan siya kukuha ng pangbulsa. of the Filipino. And same goes for Governor Vilma Santos Recto. Mr. Speaker, and to all my colleagues here and to the general public, let us just focus on the facts and let us uphold the process. And most of all, let us keep our focus on our constituents and serve them with integrity. And on the subject of that, I'm not exposing the truth. Ha? Ha? Gago ka ba? Sino kang kongresista ka ng lipa? pagdebatihan po natin yan dito sa Kongreso. It is not the job of the executive, but our job as legislators, and we're always open for that. Thank you, Mr. Speaker. Mr. Speaker, may I respond? Majority Leader. Mr. Speaker, may I respond? Mr. Speaker, I'd like to recognize the Congressman for the 1st District of Batangas, Congressman Leandro Please Leviste. respond. Unang-una po, ako po ay nagpapasalamat kay Congressman Recto na gusto niyang talakayin ito ng mas mahaba siguro sa Kongreso. Oh, maganda yan. Talakayin nyo yan para malaman ba ng taong bayan kung sino ang nagsasabi ng totoo at sino ang nagsisinungaling. Dapat ganyan. Kasi importante na malaman ng tao kung saan ginastos ang pera ng taong bayan. Kaya sana magkasundo-sundo lang tayo na magkaroon ng pagdinig sa Kongreso. Ipatawag natin ang iba nating mga kapwa Batanggenyo at sila ang pwedeng tumistigo tungkol sa mga kaugnayan ni na Secretary Recto at Congressman Garjola para hindi he said, she said at maglabas na ng mga resibo. Pangalawa, dagdagan ko din na hindi ko binanggit sa aking privilege speech kanina ang eleksyon sa Lipa, alang-alang sa aking kasamahan. Pero para may konteksto tayo sa talakayan nito, sinabi sa akin ng ibang mga politiko sa Lipa na ang di umano'y ginastos ni Congressman Garjola at ng mga Recto sa Lipa sa 2025 elections ay umabot pa ng 1 billion pesos kasama na ang napakataas na presyo para sa bilihan ng mga boto. Hindi ko po alam ang totoong nangyari. Pinaparating ko lang ang sinabi sa akin at medyo mataas ang figure na natanggap ko. Baka naman 300, 400, 500 million pesos lang ang ginastos sa eleksyon ng Lipa. Pero gusto ko lang tanungin kung ano man ang ginastos ni Congressman Garjola para sa mga kandidato ng V-Lucky sa lungsod ng Lipa sa 2025 elections, kung 500 million man yan, o 200 million, o 100 million, ano ang kapalit ng ginastos ni Congressman Garjola para sa mga kandidato ng V-Lucky sa lungsod ng Lipa? Don't take Kasi mga kaisyo, ang kasanayan kasi sa politika dito sa ating bansa is that kung sino yung may pera, siya yung gagastos para sa kampanya. Pero mayroong yang kapalit. Hindi naman na nagsasayang lang ng pera yung isang tao tapos walang kapalit. Mayroon yang kapalit. And one of the kapalit sa ganyang mga kalakaran, mga kaisyo, is pabor. Ha? Na kahit illegal o anumang hihinging pabor yang gumastos sa kampanya ay magbubulag-bulagan lang yung mga nasa poder, nasa pwesto at hindi kakasuhan o habulin o pipigilan yung tao na kung saan kumuha sila ng campaign funds. Yan kasi ang nakasanayan na lalo na sa yung mga matagal na sa politika, mga kaisyo. it from me, magpatawag tayo ng pagdinig at lahat ng mga Batanggenyo ay pwedeng sumagot sa mga testigong ito. Majority Leader. Mr. Speaker, Mr. Speaker. Dito na mga kaisyo, umpisa na ang tagapagtanggol ng Malacanang, tagapagtanggol ni Ralph Recto. Unahin natin itong si Janet Garin. Mr. Speaker, we'd like to recognize Deputy Speaker Janet Garin from Iloilo. yeah, thank you very much. You're now recognized, Honorable Garin.
Thank you very much, Mr. Speaker. Thank you very much, Majority Leader. And of course, magandang hapon sa ating colleague. So, Ito tagapagtanggol ng nasa ng mga kawatan sa Malacanang mga kaisyo. Itong si Janet Garin. Honorable Leandro Leviste. Kasi himod-puwit ito ni dating speaker, no? Tambi Romualdez. Ngayon, kasi himod-puwit siya sa Malacanang mga kaisyo, ipagtatanggol niya yung mga nasa Malacanang. Nakakagulat, no, Mr. Speaker, dahil nakita ko yung magandang relasyon ng mga taga-Batangas. And I also believe na kaakibat ng progreso ng isang probinsya ay ang pagsasama-sama ng kanilang mga lideres. Though, of course, I will not contest the decision that the manifestation will be responded to. Balikan lang po natin. Nagulat kasi ako dun sa mga sinasabing gastusin na umabot ng bilyon-bilyon. Did I hear the Honorable Leandro Leviste Pero right? in fairness po sa mga rekto, sa buong bansa naman bilyon-bilyon ang ginagastos ng mga tao para manalo sa mga eleksyon. At baka ang ibang mga kongresista ay pwedeng magbigay din ng kanilang karanasan kung magkano ang bilihan ng mga boto sa kanilang mga probinsya. Ang itinutukoy kong punto dito ay hindi na may Ito mga guys, ang pinalagan, lalo na ni Laila de Lima, itong sinabi ni Congressman Leviste na sila dyan sa Kamara ay maglalahad din kung magkano ang bilihan ng mga boto sa kanilang mga distrito. Ito, ulitin natin mga kaisyo. naman bilyon-bilyon ang ginagastos ng mga tao para manalo sa mga eleksyon. At baka ang ibang mga kongresista ay pwedeng bigay din ng kanilang karanasan kung magkano ang bilihan ng mga boto sa kanilang Yung ibang mga kongresista ay maglalahad din ng kanilang karanasan kung magkano ang bilihan ng mga boto sa kanilang mga distrito. mga probinsya. Ang itinutukoy kong punto dito ay hindi na may bilihan umano ng mga boto. Take note mga kaisyo kasi mamaya ipapakita natin kung ano ang pinagsasabi ni Laila de Lima mga kaisyo. Na para bang ano ba tawag dito? Yung naiinitan ka ba? Yung ano ba sa Tagalog yan? Baka magkamali tayo kasi iba yung ano na ahanghang ahanghang basta na aanghanghang basta mga kaisyo, alam niyo na kung anong ibig sabihin ko Sa eleksyon. Pero na si Congressman Garjola ay umano ang gumastos para sa mga rekto sa Batangas. At least for a large part of their campaign which I witnessed myself in my district. Yeah, that's why I At asked ang Mr. tanong, Speaker, kung totoo kasi- man, kahit 1,000,000 piso, ano ang kapalit ng ginastos ni Garjola para sa mga rekto? Yeah, At kung may katotohanan man ba, ang sinasabi ko na sa April 15, sa dinner na pinicture na nasa Facebook, kwento nila sa akin ang kanilang sistema para sa road openings, bilihan ng lupa, pagpondo gamit ng impluensya sa gobyerno, at pag-raise ng pondo para sa mga eleksyon. Kaya ako nagtanong, Mr. Speaker, distinguished colleague. Kasi ganun ba talaga ang gastusan Batangas? Matanong ko po yung ating kasamahan, magkano po ang ginastos niya sa eleksyon? Actually, mas mababa ang gastusan actually sa Batangas kaysa sa ibang mga probinsya. At kung bubuksan natin kung saan ang pinakamataas, balita ko nasa ibang mga rehiyon ng ating bansa, hindi masyadong mataas ang Calabarzon, di ba? Kong JJ, hindi masyadong mataas sa atin sa Batangas o sa Quezon. Pero Maybe the honorable... ang punto ko ay hindi para buksan ang ginagastos ng mga politiko. ganito kasi mga kaisyo, they will going to deny na bumili sila ng boto. Sino naman sa mga buwaya na ito mga kaisyo ang amin na sila ay bumili ng mga boto noong eleksyon? Wala. Kahit itong sigarin na ginastusan ng administrasyon. Kasi tumakbo ito in the side of the administration. Napaldo-paldo din ito mga kaisyo. Na kahit magdi-deny ito, tumatanggap din ito ng pera pang pondo ng kanyang kampanya. Sa mga eleksyon. Ang punto ko ay bakit ang isang kontraktor ay gagastos para sa mga politiko? Kung election spending ang bubuksan natin, hindi tayo matatapos ngayong araw. Ang punto ko, bakit ang kontraktor, ang lantaran, nag-host ng mga political events Ayan ang punto ha, Garin. para sa mga politiko sa Batangas? Mr. Speaker, would the Honorable J.J. Suarez respond? But I would continue my line of questioning after his response. Sorry. Before we continue, let's put a little order here. Huwag nating gawing free for all to, please. Ang punto ko, Honorable kung members of may this ginagastos House. sa Quezon o sa Excuse me, Batangas, I'm addressing mas the floor, mababa sir. naman. Order. I'm addressing the floor. Let's put a little order and let's put a little respect with our colleagues. Honorable JJ, please respond. You were called out. Yeah, thank you very much, Mr. Speaker. I found it a little bit offensive
that all of a sudden a dear colleague of mine would call out my name during his Kasama pala si JJ Suarez. collective and personal privilege. Pero si JJ Suarez mga kaisyo, mayroon itong akusasyon na yung mga daan sa kanyang distrito ay napakalubak mga kaisyo. But nevertheless, no, insofar as my name was called and he asked me, let me just respond with a few queries of clarificatory in nature. Am I allowed, Mr. Speaker? Please proceed. Kanina po na pinakikinggan ko ang pananalita ng ating kinatawan mula sa Batangas. Binanggit niya na may mga halagang ginamit sa kampanya. Totoo po ba ito? Opo, na ang mga leaders Meron sa po ba aking distrito- tayong Yes. ebidensya na magpapatunay? Meron po bang dokumento? Meron po ba tayong hawak na anumang sinumpang salaysay na magsasabi na ganito nga po talaga ang nangyari? Unang-una po, Or tayo po ba ay bumabase lamang sa mga haka-haka at kwento? Kaka, ay utot mo. Nagluloko mo pa ang taong bayan. Hay! Ewan ko sa mga taong to mga kaisyo. Napaka grabe talaga ang mga to mga kaisyo. Bilisan na lang natin para matapos na tayo. Sige. At text at mga Facebook okay, messages. ilang sagot po. Unang-una, sa campaign sorties, nakita natin na may gastos. At ang punto ko ay tila si Cong Garjola ay may ginastos para sa campaign sorties ng Vilma at Lucky sa Batangas. Pangalawa, ang leaders ko sa Batangas, ayon sa aking isinalaysay, ay nakatanggap ng pera galing kay Congressman Garjola at ito po ay para ikampanya ang Vilma at Lucky pero galing kay Congressman Garjola. At pangatlo, magpatawag lang tayo ng pagdinig sa Kongreso para ang mga ibang mga politiko sa Batangas at hindi ako ang pwedeng kumistigo tungkol dito. Mr. Speaker, tayo po ay nahalal bago 2025. Taon po ngayon ay 2026. Kung talaga pong may mga ganung nangyari na mga anomalya o questions of irregularities during the campaign, were the proper cases filed in COMELEC? Were ethics complaint filed in Congress? Why are Oy, ugok. Ugok din nakawatan na JJ Suarez. Kalakaran na yan. Na kahit pa nagsampa ng reklamo doon sa COMELEC, nagpakita pa ng ebidensya, naglahad pa ng mga statement, ang COMELEC mabagal umaksyon. Ito mga kaisyo, sabi ng COMELEC, magpapakuha ng kopya ng privilege speech ni Representative Leviste kaugnay sa mga aligasyon ng vote buying. Kanina to. Gagawa ng aksyon ang Commission on Elections kaugnay sa mga aligasyon ni Batangas Representative Leandro Leviste na talamak umano ang vote buying at alam ito ng maraming kongresista. Ayon kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia, magpakuha sila ng kopya ng privilege speech ni Leviste kaugnay sa nilalaman nito. Pero ewan natin mga kaisyo kung itong COMELEC na to ay talagang ididiin yung mga na bumibili ng mga boto. Kasi ever since mga kaisyo, wala pa tayong narinig o nalaman na na-convict dahil bumili ng boto. Yan ang problema ng Commission on Election. Dahil pag mayroong nagreklamo, mayroong naglalahad mga kaisyo, yung mga naglalahad ang siyang ginigipit. Lalo na pag makaupo na. Itong COMELEC mismo ay sangkot sa mga anomalya. One of the example na itong COMELEC ay sangkot sa mga anomalya mga kaisyo ay pinaupo nila ang hindi naman nanalo. Example, dyan sa Maynila, isang kongresista na si Abante mga kaisyo, nakaupo, hindi naman nanalo mga kaisyo. Hindi naman nanalo noong nakarang eleksyon pero pinaupo ng Commission on Election. are we now standing here insinuating all sorts of illegal acts that happened? Okay, ituloy na lang natin mga kaisyo. The point of order is to delete from the records. Yes, to strike off from the record the allegation that other regions outside of Calabarzon are actually spending more than areas within Calabarzon. I think that is not... Umiyak sila mga kaisyo. Si Ridon. Na gumastos daw ng malaki. Sino pang umiyak? Dito na lang tayo mga kaisyo. Diretso tayo kay Laila de Lima kasi siya din ay nasaktan. Siya din ay yung sinabi ko kanina. Nainitan.
Ito ha. Pakinggan muna natin. Ito si Queen, mga kaisyo. Now, but this is an important parliamentary inquiry, status inquiry. Because, for clarity. Yes, we heard the motion of Representative Dirin on the deletion or striking out of those portions or parts of the privileged speech without basis. I am very interested as to exactly are those, specifically, because during the break, during the suspension, this representation approached Representative Leviste, and I was asking him about his claim, the general claim, that everybody in this hall has engaged in vote buying. So I was telling him, can you please withdraw that particular portion, because we find it offensive. For the record, this representation does not engage in any vote buying in any elections, including the last elections of 2025. And I remember Representative Leviste saying that he is willing to withdraw that particular portion. So may we ask Representative Leviste if in fact that is the case, that he has withdrawn, that he is withdrawing. Siya, mga kaisyo. Gusto niyang ipatanggal galing sa record ng COMELEC dahil hindi daw siya sangkot sa mga sabilihan ng boto. Ay, nako. ML party list mo, hindi bumili ng boto. Ay, lokohin mong lolo mo. Senior Simon. Issue 101. So ayan mga kaisyo, narinig nyo, ipinakita ko lang ang ibang mga bahagi, hindi lang ako nag-concentrate doon sa mga umiyak. Lalo na si Rafricto, ito pala kay Rafricto mga kaisyo, sinabi niya dito na paawa pa siya. Pahayag ni Rafricto. You can fight natural. Sa daming pagsubok na kinakaharap ng ating bansa, ayaw ko sanang patulan ang mga kasunungalingan ng isang kulang sa pansin. Pero pinansin niya mga kaisyo. Kulang sa pag-iisip at kulang daw sa pagmamahal. Itong si Leandro Leviste mga kaisyo. Ay, nako. Ang ipinalit, ang isa pang gahaman mga kaisyo. Ayaw ibababa ang value added tax. Para lang may mauutot. Para lang may malimas sa kaban ng bayan. So hanggang dyan lang po muna for this topic mga kaisyo. Abangan mamaya ang isa pa nating topic. Pag-usapan natin yung naging resulta ng survey ng Pulse Asia na kung saan tabla di umano sina Vice President Sara Duterte at itong si Raffy Tulfo mga kaisyo. Yan ang ating pag-usapan na maya lang ng kaunti. Babalik po tayo para sa talakayan na yan. Mag-subscribe lang po para balikan nyo lang yung main page ng ating YouTube channel. So ito po muna ang inyong lingkod na si Senior Simon. Pansamantala po muna mamahalan para sa 101. tandaan, mas lamang ang may alam. Bye-bye. At yan ang Issue 101. Ang hilin natin sa mga kinaukulan ay umaksyon. Hanggang sa susunod, maraming salamat sa inyong pagsubaybay.